Tradisyonal na Pinoy cuisine, patok pa rin pong handa sa Noche Buena. Para po sa good news, ikwento mo yan, Idol Maya. Abanahang maraming Dagupeño sa paghahanda ng kanilang Noche Buena, kung saan nangingibabaw pa rin ang mga tradisyonal na lutong Pinoy. Kabilang sa mga madalas ihanda ang kaldereta, menudo, afritada at mechado, mga ulam na matagal ng bahagi ng hapagkainan tuwing Pasko. Para kay Amy, isang tendera ng karinderya, hindi nawawala sa kanilang mga mesa ang mga lutong karne gaya na lamang ng nilaga tuwing Noche Buena. Ay, syempre, meat. Nilaga po. Apo. Maging sa panghimagas, mas pinipili pa rin niya ang mga classic Pinoy dessert na patok sa panlasang nakasanayan. Malagkit. Mga kakaning Pinoy. Apo, kakaning Pinoy po ako. Bagamat bukas ang mga Pilipino sa food innovation at bagong putahe, nananatiling hinahanap-hanap tuwing Pasko ang mga tradisyonal na luto, mga pagkaing sumasalamin sa kultura at nagsisilbing sentro ng salo-salo at pagkakaisa ng pamilya sa Noche Buena. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya. Tatak, ayos ka. IFM News. IFM News. IFM News.